bringing hope the world over. Hope Channel. Kumuling ipabot sa inyo, minamahal naming tagapakinig at tagasubaybay ng programang ito ang isang mainit at mapagmahal na pagbati sa inyong lahat. Ako po si Luis Bon, patuloy na makakasama ninyo sa isang panibagong isang oras ng pagtalakay sa isa na namang episode sa ating programang Buhay Kasama si Kristo. Sa oras na ito ay nais ko pong dalhin sa inyo ang isang Tupi ko na magbibigay kaalaman patungkol sa ating nararamdaman na tinatawag na kanser. Ang kanser, kayo po ba ay kandidato? Ito ang ating tatalakayin sa oras na ito at inaasahan ko na kayo ay magkakasumpong ng isang kaliwanagan at pagkaunawa sa karamdamang ito na dapat nating bigyan ng pansin sa ating buhay. Ngunit bago po tayo patuloy na mag-aral sa mga bagay na ito, ay kayo po'y akin muling aanyayahang pumikit yung moko sa isang panalangin ng paghingi ng tulong sa ating may kapal. Tayo po ay manalangin. O dakila naming Panginoon, sa oras na ito, muli po kaming lumalapit sa inyong luklukan diyan sa langit. Nagpapasalamat kami, O oh Diyos, sa patuloy na buhay at lakas na ipinagkakaloob niyo sa amin. Ang aming mga puso'y naliligayahan na patuloy naming maranasan ang inyong pagmamahal, ang inyong pagkalinga, at sa mga oras na ito'y ramdam namin na hindi niyo kami pinababayaan. Tulungan kami na makaunawa sa karamdamang ito na patuloy na tumataas ang mga tao na maraming nakakaranas ng ganitong karamdaman. Sana'y Panginoon, ito'y mabigyan ng linaw sa amin at ito'y aming maiwasan ng magkagayon mamumuhay kaming maligaya kasama kayo. Salamat sa inyong pakikinig ng aming dalangin. Itong lahat ay aming hiling sa pangalan ni Jesus. Amen. Minamahal ko mga kaibigan, sa oras na ito ay gusto kong ating alamin ang katanungan na ano ba talaga ang kanser. Ano ba talaga ito? Ano ang nangyayari sa isang taong merong karamdaman na ito? Kaibigan, gusto kong liwanagin na ang kanser, ay isang karamdamang makikilala sa pamagitan ng pagkakaroon ng hindi mapigil na pagdami at pagkalat ng mga hindi pangkaraniwang selula. Kadalasan nawawala ng mga selula ang kanilang abilidad na limitahan at direktahan ang kanilang paglago sila ay nagpapanimulang maghati-hati at dumami ng walang tigil. Kung ang pagdaming ito ay hindi masusupil, ito ay maaaring humantong sa kamatayan. Kaibigan, ito ang ating alamin. Ngunit, sinasabi ko sa inyo na ang ating selula ay merong isang bagay doon sa gitna nito na ang tawag ay nucleus. Ang nucleus na ito ang siyang nagkokontrol ng ating selula upang limitahan ang pagdami. At kung sakali man na ang selulang ito'y mamatay, ay ang nucleus ang merong kontrol upang palitan ng panibagong selula at palitan 'yung namatay na selula upang makumpleto ang selula ng ating katawan. Kaibigan, ganito ang sistema na inyong nakikita sa inyong screen. Ito'y nagpapalit. Ito ang nagkukontrol upang ang selula lang ito ay hindi dumami. Ngunit, pagka ang selula lang ito sa ating katawan ay nas nasira at ang nucleus na ito na nagkukontrol ng selula ay nasira. Kaibigan ko, gusto kong sabihin sa inyo na hindi niya na kayang kontrolin ang pagdami ng hindi pangkaraniwang selula na siyang nabubuo sa loob ng katawan na nakikreate na isang tumor at pagka naging malignan, ito ay nagpupunta sa sakit na kanser. Minamahal, ganito ang sistema na nakikita nyo sa screen. Na kapag ka nucleus ay nasira na, at itong cellula wala ng kontrol sa pagdami ng mga abnormal cells. Ang mangyayari, magkikreate siya ng bukol at ito ang tinatawag nating tumor. Minamahal, ganito ang ating sakit na kanser. Kaya nga, papansinin nyo ng maigi na ang pinakadelikado sa lahat kapag kay kay nagkaroon na ng tumor na ito at ito'y naging cancerous itong tumor na ito ay humalo ha, ah, sa ating dugo sapagkat pagka ito'y dumami ah, at pagkatapos humalo na sa dugo, ay kakalat na ito sa buong katawan. At pag kumalat ito sa buong katawan, yan ang tinatawag nating metastasis. O oh, kaibigan ko, pagka ito ay humalo na, kakalat ito sa buong katawan at gagawa sila ng panibagong koloni at pagkatapos dadami ang inyong problema sa loob ng katawan dahilan sa bakterya ng kanser na ito. Minamahal, opo, minamahal ko mga kaibigan, ang napakadelikado kapag ka ang kanser ay kumalat na. Na hindi na ito kayang kontrolin na nagkaroon na sila ng mga koloni sa iba't bang bahagi ng inyong katawan. Minamahal, yan ang tinatawag na metastasis. Kaya nga, ayon sa pag-aaral, ang breast cancer, ayon sa American Medical Association, ay tinatayang humigit kumulang sa 64,000 kababaihan sa Estados Unidos ang nagkakaroon ng breast cancer sa bawat taon. At 25,000 sa mga ito ay nakamamatay at ang bilang ng mga bagong kaso sa bawat taon ay umaabot sa 73,000 at umaabot sa 40,000 ang namamatay sa bawat taon. Kaibigan, karamihan sa mga kaso ng pagkamatay ay maiiwasan sana kung nadiskobre ang kanser ng mas maga. Kaya nga, ipinapayo sa lahat ng mga tao na kailangang makita kagad nang mas maaga ang tumor na lumalaki sa loob ng katawan upang pwede pa itong alisin. Tingnan ninyo sa inyong screen. Kapag ka ang tumor sa inyong suso ay maliit pa lamang, ang gagawin ng doktor ay hihiwain at dudukutin lamang yung bukol sa loob ng inyong suso at ito'y kanyang aalisin. Ganun lamang kasimple ang gagawin ng doktor. Ngunit, kapag ka itong tumor sa loob ng suso ng babae ay lumaki na at kumalat na. Panoorin nyo ang inyong screen. Ganito na kalaki, minamahal. Ang gagawin ng doktor ay script na yan. Aalisin na lahat ang laman ng inyong suso at ito ay ilalabas upang hindi na kumalat ang kanseros na tumor na nasa loob ng inyong suso. Minamahal! Ganito ang tanging paraan upang maalis ang mga bagay na ito. Ngunit, gusto kong sabihin sa inyo na kailangan natin pagtunan ito ng pansin sapagkat dito sa Pilipinas lamang ang sakit na kanser ay pangatlo na sa sampung makaramdamang pumapatay ng mga Pilipino. Kaibigan ko, ito ay dapat nating bigyan ng pansin. Yayamang ito'y lumalago at hindi pa makita ang karampatang kagamutan sa sakit na ito, ay dumadami ang nagkakaroon ng sakit na kanser. Minamahal, anong mga bagay ang dapat nating iwasan? Sapagkat ang katanungan na nais nating bigyan muna ng pansin, ano ang sanhi ng kanser? Kaibigan, gusto kong sabihin sa inyo na ang kanser ay sanhi ng bakterya. Nanopat ang sabi ni Wendell Stanley, Oy, ako'y naniniwala na ang panahon ay dumarating na kung saan ating maipapalagay na ang mga bakterya ang saninang iba't ibang uri ng kanser. Kabilang ang mga kanser sa tao, tayo ay nagkukubli ng napakaraming bakterya sa ating katawan at maaring manatiling tulog sa loob ng ilang taon o sa buong buhay. Minamahal, meron tayong bakterya ng kanser. Kahit mapapansin niyo ang ating pamagat ay kanser, ikaw ay kandidato. Lahat tayo ay kandidato nito. Sapagkat ang lahat ng tao ay meron ng bakterya ng kanser sa loob ng katawan. Kaya lamang, ito ay pwedeng manatiling tulog sa loob ng katawan upang huwag kang magkaroon ng sakit na kanser. Inamahal, bakterya ng kanser. Nanupat, ang sabi ni Mrs. White, ang mga tumor ng kanser na natutulog sa ating sistema sa buong buhay ay napag-aalab at nagsisimulang gumawa ng kanyang mapanirang gawain. Kaya nga, ang bakterya na pwede sanang maging tulog sa loob ng katawan, sa buong buhay ninyo, sa buong buhay natin, ang problema, pagkaito'y ito'y nagising, ay pwede tayo karakarakang magkaroon ng sakit na kanser. Kaya ngayon, ang isang katanungan, na nice nating bigyan ng pansin sa ating pagpapatuloy. Ano-ano ang mga kemikal na ito na bumubuhay sa mapanirang gawain ng bakterya ng kanser? Ito ngayon ang ating bibigyan ng pansin. Ano-ano at upang matapos nating makita ito ay ating maiiwasan at tayong lahat ay hindi na makakaranas pa ng sakit na tinatawag na kanser. Una, mahilig tayo sa mga tinapay. Ang ilan sa atin ay mahilig sa mga mais. Mga mani, aling mang pagkain na tinubuan na ito ng amag sa dahilan sa kanyang pagiging matagal na. Kaibigan ko, nakakabuo ito ng isang carcinogenic chemical na tinatawag aflatoxin. Isang chemical na nakakaapekto sa ating atay. Ito yung nakukuha sa mga amag galing sa mga pagkain. Ako ay natutuwa. Nakapagka nakakakita ko ng isang pamilya na nakatira doon sa malayong lugar, sa may bundok. Linggo pa lamang ay bumibili na sila ng maraming tinapay. Maraming mga pagkain. Kaya lamang, ang tinapay pala, ay pagka lumipas ng lima hanggang anim na araw, hindi mo man ito kita ay nakakabuo ng amag. At ang amag na ito'y daw sa tinapay nang ginagawa ng magulang kapag ka sila ay nagtitipid papagpaga ng tinapay at sasabihin, Anak, kumain ka na sapagkat wala na ang amag na hindi niya nakita ang amag ay naroon nakadikit sa tinapay. Kaibigan, hindi kayo nagtitipid, kundi kayo ay gumagawa ng isang malaking gastusin pagdating ng araw. Ang tawag diyan ay chemical na aflatoxin na yan ay sumisira sa ating atay. Pangalawa, mahilig tayong kumain ng mga karne. Nanupat, pagka tayo ay nagluto ng isang karne, buong karne, ay ito'y lulutuin natin lahat. Pagka hindi na ubos, ilalagay natin ito sa refrigerator. At pagkatapos, pagdating ng pananghalian, ilalabas natin sa refrigerator at atin muling iinitin bago kainin sapagkat mas masarap na kumain ng mga mainit. Kaya nga ang gagawin ay pagkatapos initin, kakainin. Pag may natira pa muli, ilalagay sa refrigerator. Pagkatapos, pagkakakainan ng hapunan, muling iinitin at bak sapagkat napakasarap kumain ng mainit. Kaibigan, yun pala kapag ka laging pinapainitan ang taba ng karne, maging ang mga mantika, kaibigan ko, nakakabuo pala ito ng isang carcinogenic chemical na tinatawag methylcholantrine. Minamahal, ito ay chemical na nakukuha sa labis na pinainitang taba ng hayop at maging ang mga mantika na ating ginagamit. Oh, tunay na ito ang dapat iwasan. At ang ilang pa tinatawag nating mga pampalasa. Maraming invention ngayon na ginagawa para haluan ang ating mga pagkain. Marami ang mga pampalasa na binibili inihahalo sa pagkain upang mas masarap ang pagkain. Pero gusto kong sabihin sa inyo na ang US drug industry ay nagkaroon ng pag-aaral tungkol sa 25,000 na chemical sa mga additives. At ito ay nila sa mga hayop nasumpungan nila na out of 25,000 chemicals, 20,000 na uri ng chemical ang nasumpungan nila na nakakalason. At 4,000 doon sa 20 ang sanhi ng matinding pagkalason. Doon sa 25,000 nakasumpong sila ng 6,000 chemical na hindi nila may paliwanag kung may pakinabang o wala kaibigan ko, 400 lamang na chemical ang nakita nila na merong pakinabang. Dano pa? 150 down sa 400 na napakikinabang ang chemical ay hindi rin kayang ipaliwanag. Sa so, madaling salita, 100 may limitasyon pa sa paggamit at 150 lamang chemical ang sinasabing ligtas o generally recognized as safe. Kaibigan, mga pampalasa na binabanggit ng lahat ng mga tao na pampasarap ng pagkain ay nasumpungan na mapanganib sa ating katawan. Nanopat, ang Washington Star, December 3, 1975, ay nagkaroon ng isang balita na ang mga dalubasa sa kanser ay patuloy na nakakahanap ng mga ebidensya na ang mga sangkap ng mga pagkain sa pang-araw-araw ay may kaugnayang tiyak o ditiyak sa 50% ng mga kanser sa mga kababaihan at 30% sa mga kalalakihan. Kaibigan ko, mga pampalasa. Naalala ko minsan, nung kami ay umakyat doon sa Banawi Rice Terraces, doon sa itaas may nakita kong isang matanda. Matanda na malakas pa naglalakad at tumaakyat doon sa bundok. Aking tinanong at ang wika ko sa kanya ay, Manutidad yu O oh, ang sagot niya, 110. Kaibigan ko, 110 umaakyat sa banawe. At aking natkita na ang kanyang mga pagkain sa araw-araw ay yung mismo mga tanim doon sa kanyang bakuran na kanyang inalagaan na walang chemical at sa kanyang pagkain ay wala man lang mga halong kung ano-ano. Kundi kapag ka ito'y nilalaga ay may kasamang bawang at ito'y lalagyan ng kaunting asin at yun na ang kanyang pangulang. Kaibigan, ito ang sabi ng ating mga eksperto. Sapagkat itong mga additives, yung mga pampalasara ay nasumpungan nila na ito, ay mapanganib sa ating katawan. Ano pa? Sunod na bagay na dapat nating bigyan ng pansin at dapat ating maiwasan ay ang mga cola drinks o di kaya mga kape na ito pala ay merong caffeine na isang carcinogenic na gamot sa pantog at lapay at ito'y matatagpuan sa mga inuming katulad niyan. Minamahal, ito'y napakahalaga napansin ko sa isang hospital na ang hospital na ito ay maraming mga nakaimbak na mga kape. Barakong kape. At palagay ko ito ay galing sa Batangas sapagkat nagmumula doon ang mga barakong kape. Itong kaping ito ay itinanong ko sa isang doktor. At ang sabi ko ay, Dok, hindi baga ang kape ay hindi nakakatulong sa buhay ng tao at ito'y nakakasira pa dahil lang sa kafein. O ang sagot niya sa akin, ang kape ay napakabisang panlinis ng katawan. Kahit ang sabi ko, Doc, di ibig sabihin pala pwede tayong uminom ng kape. O ang sabi niya, hindi nga lamang pinapadaan sa bunganga. Ay sabi ko, ano pala? O ang wika ng doktor na ito, ang kape ay aming inilalaga at ito'y inihahalo namin sa labateb, sa labatiba, sa enima upang linisin ang bituka ng tao. Kaibigan, doon ko nalaman na ang kape pala ay sadyang nilikha ng Diyos na merong pakinabang paglilinis ng katawan ng tao dahil pagka ang kape daw ay pumasok na sa bituka, ito ay naggigising ng lahat ng mga mga bagay sa loob ng bituka na siyang sumisipsip ng nutrina ng ating kinain. Kaibigan ko, ito ay napakahalaga. Ngunit ito ay mapanganib dahilan sa kafein. Ito ay kailangang ingatan at iwasan ng ating katawan. Nanopat ang wika ng Newsweek, July 12, 1971. Pakinggan ninyo, ang mga kababaihang umiinom. Nang isa o mahigit pang tasa ng kape sa isang araw ay may dalawa at kalahating beses na panganib na magkaroon ng kanser sa pantog kaysa mga kababaihang hindi umiinom ng kape. Inamahal, tunay na ang kape ay nagbibigay ng problema sa ating katawan dahilan sa carcinogenic chemical na tinatawag na kafein. Okay, patuloy tayo. At titingnan natin ang mga usok. At ito naman ay tunay na mapanganib sa katawan. Ang usok ng sigarilyo. At hindi lamang usok ng sigarilyo. Napansin ng ating mga eksperto na ang inihaw pala na isda o di kaya'y mga karne ay mapanganib din sa buhay at katawan ng tao. Nanopatang wika, ang mga karne, ang mga isda na nauusukan sa inyong pag-ihaw ay nakakaipon ng carcinogenic chemical na tinatawag benzopyrin. Isang carcinogenic chemical dahilan sa usok na kumapit doon sa isda o di kaya'y sa karne. Minamahal, ito pala ay mapanganib sa ating katawan. Nanupat ang wika ni Dr. Domba, Domba Smith, ang sabi niya, ang pinausukang karne ay maaaring ikalawa sa mga sanhi ng kanser. Ang isang pag-aaral ay nagpapakita ng direktang relasyon sa pag-ita ng kanser at bilang ng kinaing pinausukang isda. Kaya ang sabi niya, ipinapayo ko na kayo ay tumigil na sa pagkain ng pinausukang isda at pinausukang karne. Dinamahal, ito ay mapanganib sa ating katawan na ang sabi sa aklat ng Nutrition and Health, page 55. Kung iyong iihawin ang isang libra ng karne, ang taba nito ay nahuhulog sa uling at sa pamagitan nito ay nabubuo ang benzopyrin na isang carcinogenic chemical at ito'y bumabalik sa karne at doon ay naiipon. Maari kang makaipon ng benzopyrin na kasing dami ng makukuha mo sa paghit-hit ng mahigit sa dalawang daang pirasong sigarilyo. Minamahal, ito ang sistema ng ating buhay. Nanopat, ito'y kailangan nating bigyan ng pansin sapagkat ito ang mga gumigising sa bakterya ng kanser na natutulog sana sa loob ng katawan. Ngunit kapag ito'y nagising, ay magkakaroon kayo nang pagkakataon na makaranas ng kanser at pwedeng ito ay inyong ikamatay. Minamahal sa hapong ito, hindi lamang ganito kundi meron pang isa na ang tawag dito ay electromagnetic pollution. Makikita ninyo na napakaraming mga high voltage wire at itong high voltage wire na ito ay pinapadaan ng ating mga lineman doon sa bundok sapagkat ito ay mapanganib sa katawan. Meron itong tinatawag na electromagnetic pollution, merong radiation. Nanopat kung ikaw ay nakatira sa ilalim ng mga high voltage wire na ito at ang bahay mo ay sa tapat nito kahit mag-apply ka ng insurance at pag nakita nila na ang bahay mo'y naroon, ay hindi ka tatanggapin sa insurance na iyong ina applyan Bakit? Sapagkat ito ay mapanganib. Ito'y merong magnetic pollution na siyang nagsisira o nagpapaputok ng mga blood vessels at ito ay nagkakaroon ng leakage at pagkatapos mabubuo ang tumor at pagkatapos magiging kanseros sa loob ng ating katawan. Dinamahal, hindi lamang yan, maging ang tinatawag nating microwave. Nang na ilan ay nagsasabi, ang kanser ay sa mga mayayaman sapagkat sila ay merong mga microwave. Pero gusto ko sabihin sa inyo, kaibigan ko, na ang microwave ay napakahigpit ang radiation nito. ilan sa mga pag-aaral ngayon, ang mga pagkain na iniinit sa microwave ay nasisira ang mga nutrina at bitamina. Minamahal, pansinin ninyo, isang basong tubig inilagay sa microwave at ito'y karakarakang kumulo pero ang baso ay hindi mainit. Ang tinatarget ng magnetic pollution na ito na isang radiation ay yung mga liquid. Kaya't pagkain nilapit mo ang iyong katawan, na ikaw ay merong 70% na water sa inyong katawan, ay pwede ito na masira dahilan sa radiation na nakukuha natin sa microwave. Hindi lamang yan, maging ang tinatawag nating cellphone. Kaibigan ko, ang cellphone ay hindi na ngayon pang mayaman. Maging ang mahihirap nagtitinda o di kayo nangungulekta na ng bote sa mga kalsada ay may cellphone. Kaibigan ko, ang kanser ngayon ay hindi lamang sa mayayaman, kundi sa may hirap. Sabagat ayon sa pag-aaral, ang ilan sa mga tao na merong tumor ngayon ay malimit na makita sa puno ng tainga na kung saan doon nakalagay ang cellphone habang ito'y kanilang ginagamit. O oh, minamahal ko mga kaibigan, Pakinggan nyo ang video ng ito na kanilang in-experiment na upang patunayan na ang cellphone nga ay mapanganib sa katawan ng tao. Sinubukan nila ito sa daga. Inilagay ang cellphone sa kulungan at napansin niya at nakita na noong mailagay, pagkalipas ng dalawang oras na ang cellphone ay naroon na kaon. After 50 days ng observation, nakita ng ating mga eksperto na maraming mga blood vessels leakage sa utak ng daga na siyang naging sanhi ng radiation ng cellphone sa loob ng kulungan. At kung ito'y nangyayari sa'yo, ang sabi ng mga eksperto ay posible na ito'y nangyayari sa tao na gumagamit ng cellphone. Kaibigan ko, ito ang dapat iwasan. Kaya nga, mga bagay, sa paglago ng kalaman, sa pagdami ng mga magagandang invention, ay ang mga tao ay patuloy na nasisira ang kanilang pangangatawan. At ang panghuli, walang iba kundi ang pagkain ng mga karne na ito'y araw-araw, na ito'y lagi at ah, talagang ito na ang way of life ninyo, ang kumain ng karne. Alam niyo kung bakit? Downsides on Diet and Foods, page 338. Ang mga tao ay patuloy na kumakain ng mga karni nagtataglay ng tuberculosis at kanser na mikrobyo. Sa ganitong paraan kumakalat ang tuberculosis, kanser at iba pang nakamamatay na sakit. At itong isa sa nasumpungan na dahilan ng kanser sa kulon ay sapagkat kapag ka ang tao ay kumakain ng karne araw-araw o di kaya'y sa bawat pagkain sa hapagkainan ay merong karne, ito palang karne ay nananatili sa loob ng bituka ng almost 70 hours bago siya lumabas. Kahit mapapansin ninyo, kung kayo ay nakakain ng karne ng napakarami sa buong isang araw, kinabukasan ay hindi pa kayo dudumi sapagkat mananatili muna yan sa bituka at doon niya nabubulok. Kaya nga, ang inyong dumi ay napakabaho maging ang inyong pag-utot. Kaibigan ko, ito ang katotohanan ng buhay sapagkat nabubulok muna ito sa ating bituka bago ito lumabas. Kaya't malimit na ang pagkain ng karne ng labis ay umaatake sa ating kulon o ating bituka. Hindi lamang yon, maging sa suso, pakinggan nyo, The Washington Star. Ang kulon, bituka at suso ang mga bahagi ng katawan na higit na naapektuhan ng pagkaing nagtataglay ng maraming tama ng hayop. Ngunit naglalaman naman ng kaunting hibla. May isang pag -ara na nagpapakita ng mga Seventh-day Adventists na kumain ng karne minsan sa kanilang buhay, ay may dalawa o tatlong beses na mas mataas ang panganib na magkaroon ng kanser sa kolon kaysa doon sa mga strictong vegetarian sa tanang buhay nila. Inamahal, ito ang sistema ng ating buhay. Ang mga bagay na gumigising sa bakterya ng kanser, na pwede sanang tulog, na pwede sanang manatiling tulog sa loob ng katawan, kaya lamang, ito'y nagigising sa mga kemikal, sa mga radiation, sa lahat ng kinakain natin. At pagkayan na ay nagising, ay tuloy sa paninira ng ating katawan. Kaibigan, gusto kong sabihin sa inyo, ng American Cancer Society ay nag-recommend ng screening test. Gusto nila na makita ng mas maaga ang kanser upang ito'y kanyang mabigyan ng solusyon at hindi mahuli ang lahat. Ngunit, gusto kong sabihin sa inyo, ng manual na binigay ng Diyos ay merong recommendation na napat ang wika niya ay kumain ng regular ng prutas at gulay sapagkat ito ang panlaban sa anumang sakit na kanser. Kaibigan ko, ito ang payo at yan ay tatalakayin natin sa ilang pang mga susunod na episode ng ating programang Buhay Kasama si Kristo. Kaya ngayon, nais kong sabihin sa inyo na ang kanser ay dumadapo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ito ang tinatawag nating metastasis. Kapag ito'y humalo sa dugo, kakalat sa buong katawan, ganyan ang bakterya ng kanser. Minamahal, gusto kong sabihin sa inyo na kung ang body ay mayroong bakterya ng kanser ang soul ay mayroon ding bakterya hindi ng kanser kundi ng kasalanan sapagkat ang kanser ay katulad ito ng kasalanan na parehas kumakalat sa buong katawan tulungan ninyo ako sa oras na ito e ating bibigyan ng pansin kung katulad din baga ng kanser ang kasalanan na kumakalat sa buong katawan. Minamahal, tatanungin ko kayo. Kapag ka ako'y nag na ako'y magnanakaw ng saging sapagkat ako'y nagugutom, aling bahagi ng katawan ang nagkasala. Uulitin ko, ako'y nag-iisip pa lamang na magnanakaw ng saging, aling bahagi ng katawan ang nagkasala. Tama kayo ang isip. Ngunit matapos kong isipin, iminulat e ko ang aking mata, nakita ko ang saging na aking nanakawin, Alin na nagkasala. Tama ka, mata. At matapos kong makita, aking nilapitan ngayon ng saging, alin na nagkasala? Oh, walang iba kundi ang paa. At noong ako'y nakalapit, pinitas ko ngayon ang saging. At noong aking mapitas, ano ang nagkasala? Walang iba kundi ang kamay. Ang kasalanan ay katulad ng kanser na kumakalat sa buong katawan. At pagkatapos ko itong mahawakan, aking binalatan at kinain, alin na nagkasala, siyempre ang bunganga. Nilunok ko! Siyempre ang nagkasala yung tiyan. Itinumi ko! Alin nagkasala? Of course, lahat ng bahagi ng katawan ay nagkasala sapagkat ang kanser ay katulad din ng kasalanan na parehas kumakalat sa buong katawan. Minamahal, pakinggan nyo ang bagay na ito. Nanupat ang sabi, sa Timoteo, Kapitulo 2, 16 at 17. Ang wika ay ganito. O datapwat ilagan mo ang mga usapang walang kabuluhan, sapagat sila'y lalong magpapatuloy sa kasamaan at kakalat na gaya ng kanser. Kaibigan ko, tunay na ang kasalanan ay katulad ng kanser. Kumakalat ito sa buong katawan. Ito'y nagbibigay at umiikot sa lahat at apektado ang buong katawan. Minamahal, hindi lamang yon. Ang kasalanan ay meron na tayong lahat. Katulad ng bakterya ng kanser na tayong lahat ay meron ito sa katawan. Katulad din ng kasalanan meron na tayo sa loob ng ating katawan. Pangitin natin at basahin natin ang aklat ng Roma. Kapitulo 3, versikulo 23. At ganito po ang pagkasabi. Sabagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluhalatian ng Diyos. Kaibigan ko, lahat tayo may bakterya ng kasalanan katulad ng bakterya ng kanser. Ngunit, nais nice kong sabihin sa inyo, ng bakteryang ito ng kanser at ng kasalanan ay pwede sanang manatiling tulog. Kaya't merong mga tao na hindi nagkakasala sapagkat hindi nagigising ang bakterya ng kasalanan sa kanilang buhay. Kaya lamang merong mga nagpapagising at ako'y nalulungkot sa ilan. At ang sabi sa akin, Pastor, hindi na lang muna ako sasamba sapagkat sa simbahan ay lalo akong nagkakasala. Sabi ko, bakit naman? Oo, oh, ang wika nila. Pagka ako'y pumunta, Pastor, nakakakita ako ng mga babae na napakaiksi ang kanilang palda. <laughs> Kahit ang kasalanan ay nagigising. Oo, oh, kaibigan ko, pag-ingatan kayo mga kababaihan sa inyong pananamit. Ako ay hindi ko kayo pinapagalitan. Iwasan natin na ang iba'y magkasala. O oh, an? sabi nila, meron ngang pastor na mahahaba nga. Ngunit, ang kanilang mga slit ay napakahaba din. Naabot doon hanggang itaas. Kaibigan, napansin ko na ito palang mga islit sa palda ng babae ay may kahulugan. Ang wika, kapag ka ang islit mo ay nasa likod, ang ibig palang sabihin niyan, sundan mo ako, sundan mo ako, kaibigan, yun pala ang ibig sabihin. At kapag ka ang islit na ito ay nasa tabi, ang ibig palang sabihin niyan, tumabi ka sa akin, yun pala ang ibig sabihin. No? Ngunit ako'y nakakita, ng islit na nasa harapan. At ang ibig palang sabihin na yan, mga minamahal kong kaibigan, islit sa harapan, ang ibig palang sabihin ay tuloy po kayo. Kaibigan ko, pag-ingatan ninyo ang bagay nito. Ang kasalanan, ang bakti ng kasalanan na nariyan ay pwede sanang manatiling tulog. Ngunit nagigising ito ng mga bagay na ating nakikita mga bagay na nasusumpungan natin, kaya't ang kasalanan ay nagigising. Kaibigan ko, katulad ito ng concept, nagigising. Ngunit ano ang kasalanan? Oo, oh, ang sabi, ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautosan at ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautosan. Aling mang mga bagay na ikaw ay sumusuway sa batas ng ating may kapal, ikaw pala ay nagkakasala. Kaibigan ko sa mga oras na ito, gusto kong sabihin sa inyo bago ako magtapos na ang kasalanan ay kailangang iwasan na ito'y katulad din ng sakit na kanser. Kailangang iwasan. Alam niyo kung bakit? Kapag ka hindi niyo iniwasan ang sakit na kanser, pwede kayong mamatay. At sasabihin ko sa inyo, kapag hindi nyo iniwasan ang kasalanan, ay maaari rin kayong mamatay. Pakinggan nyo ang talata na isinulat ni Juan sa Kapitulo 8, versikulo 24. Ganito po ang sinasabi. Sinabi ko nga sa inyo, na kayo'y mga mamatay sa inyong mga kasalanan. Sapagkat malibang kayo'y magsisampalataya na ako nga ang Kristo, ay mga mamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Minamahal, ang kasalanan ay pwede nating ikamatay. Katulad dito ng bakterya ng kanser na kailangang iwasan sapagkat nakamamatay ang kasalanan ay kailangang iwasan sapagkat na kamamatay. Minamahal, ang sabi sa Roma 6.23, sa pakinggan ninyo. Oo, oh, ang sabi ng Romang ito, sa aklat ng Roma, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos, ay buhay na walang hanggan kay Kristo Yesus na Panginoon natin. Minamahal, ikamamatay ang kasalanan. Ikamamatay din ang kanser. Kaya't kung papaano umiiwas sa kanser, ay dapat din nating iwasan ang kasalanan. Pareha silang nakamamatay. O minamahal ko mga kaibigan, gusto kong sabihin sa inyo sa hapong ito, Natayong lahat ay nangagkasala. Sapagat kung merong isa man sa atin na magsasabi, ako'y walang kasalanan, ang sabi ng aklat, siya ay nagkasala na. Kaibigan, lahat tayo may bakterya ng kanser. Kaibigan, lahat tayo may bakterya ng kasalanan. Parehas ito nariyan sa loob ng katawan na pwede sanang hindi na ito magising na bakterya ng kanser at pwede sanang hindi na ito magising na bakterya ng kasalanan. Minamahal, tayong tao ay nangagkasala sapagat tayong mga tao ay marupok. Tayong mga tao ay madaling makalimot sa ating may kapal. Kaibigan, huwag kayong mag-alala. Nabagaman tayo ay nagkaroon ng maraming kasalanan, bagaman tayo ay nagkaroon ng makarnasan na tumalikod sa banal na utos ng may kapal. Minamahal, meron tayong pag-asa. Ang sabi sa Aklat ni Isayas, Kapitulo 1, Versikulo 18 at 19, ganito po ang pagkasabi, Magsiparito kayo ngayon at tayo'y magkatuwiranan. Sabi ng Panginoon, Bagaman ang inyong mga kasalanan ay maging tila mapula, ay magiging mapuputi na parang niebe. Kung kayo'y magkusa at mangagmasunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain. Minamahal kong mga kaibigan, sa oras na ito, ay gusto kong sabihin sa inyo na ang Panginoon ay naghihintay lamang na kayo'y lumapit at humingi ng tawad at kay lilinisin na napat ang wika niya, gaano man ito kapula, ay kanya itong papuputiin na parang nyebe. At kung kayo'y magkusa at mga mag mga masunurin sa kanyang mga utos, ang sabi niya ay, magsisikain kayo ng buti ng lupain. Ngayong oras na ito, ay nice kong sabihin sa inyo, na ang kasalanan ay pwede nating ikamatay. Ngunit, salamat sa Diyos, salamat sa Panginoon, na patuloy na nariyan upang tayo pagpalain at patawarin sa lahat ng ating mga pagkakasala. Narapat, dahilan sa kanyang pag-ibig, ay pinadala niya ang kanyang bugtong nanak na upang itong mga kasalanan ng tao ay kanyang tubusin at ang upang ang mga taong ito makaranas ng panibagong pag-asa. At matapos tayong nailigtas ng Panginoon, isang hamon ko sa inyo, kaibigan, lumakad na si Kristo sa inyong buhay. Na panimula ngayon, ang lahat ng kanyang mga utos ay bibigyan nyo ng pansin sapagkat siya ay nagbigay ng utos sa ikabubuti ng lahat ng tao upang tayo ay hindi mapahamak. Naalala ko ang ilan sa mga bili ng aking magulang na sa unay ang pakiramdam ko ay ako'y hinihigpitan. Pero naalaman ko nung ako'y naging magulang na, na lahat pala ng batas ng magulang ay ginagawa nila para mapabuti ang kanilang mga anak. Katulad din ng batas ng Panginoon. Inilagay niya ito, hindi upang pahirapan ng tao, kundi upang ipakita niya na mahal niya ang tao at handa niya itong iligtas at alisin sa anumang kapahamakan. Kaibigan ko, gusto kong sabihin sa inyo na ang Panginoon ay nariyan lamang upang tayo tulungan upang tayo sakluluhan upang tayo ay patuloy na makakita ng tamang daan tamang landas ng buhay at yang lahat ay nakasulat sa kaniyang manual minamahal kong mga kaibigan salamat muli sa inyong pakikinig ng mga salita ng may kapal iwasan ninyo ang kanser iwasan ninyo ang kasalanan sapagkat parehas ito pumapatay ng tao at huwag kayong magalala sa oras na dumadating sa inyo ang pagkabuhay at pagkagising ng kasalanan, tumawag ka sama, tumawag ka, humingi ka ng tulong at ikay sasakluluhan, papatibayin ang iyong loob na may ang lahat ng ito upang manatili kang tapat, upang manatili kang lumalakad na kasama si Kristo. Kaya ngayon, sa mga oras na ito, ay nice kong samahan ninyo ako muli sa isang panalangin nanopat, gusto ko na italaga muli natin ang ating buhay sa Panginoon sapagat siya lamang ang tagi nating pag-asa. Iyoko po natin ang ating ulo sa isang panalangin. O mahabagin naming Diyos Ama, sa mga oras na ito, ganun na lamang ang aming pasasalamat sa inyo. Napatuloy ninyong ibinibigay sa amin ang mga kalaman upang hindi makaranas ng anumang karamdaman katulad ng kanser. At hindi lamang iyon, dakilang Diyos. Pinakita mo sa amin na kaming mga tao ay punong-puno ng kasalanan. Nang kasalanan ito ay maaring ikamatay. Ngunit dakilang Diyos, salamat sa inyong anak na Sesus na umaalok ng isang pag-uusap na kung kami lamang ay maging masunurin. Gaano man kadumi ng kasalanan, gaano man kapula, ay papuputiin at kami tatanggapin bilang mga anak na lalaki at mga babae. O dakilang Diyos, salamat sa inyong patuloy na patnubay. Gabayan niyo kami sa katotohanan ng inyong mga salita. At naway dakilang Ama, makaiwas kami sa anumang pagkakasala hanggang sa dumating ang iyong anak na si Jesus. Salamat po sa inyong pakikinig ng aming dalangin. Salamat sa pagtugon nito sapagat itong lahat ay aming hinihiling sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Minamahal naming taga-subaybay, salamat ng marami sa inyong patuloy na pakikinig. At ito po muli ang inyong lingkod, Pastor Luis Mon, na nagsasabing, Pagpalain kayo ng Panginoon sa lahat ng inyong lakad. At sanay patuloy ang patnubay ng Banal na Espiritu upang kayo makasupo ng kapayapaan at kaligtasan sa lahat ng lingkawan. Watching Hope Channel around the world. Get the exciting, in depth Bible study you crave. It's as easy as joining the Hope Bible Study class. Week by week, Pastor Derek Morris and the Hope Sabbath School class use Bible guides that are practically at your fingertips. Log on to hopetv.org, click the link for the Hope Bible Study class, download this week's lesson, and join our faith enriching class. You can also download past and future lessons and study a variety of other topics. Go to hopetv.org and click on the Hope Bible Study class. Hope Channel is sponsored by the World Seventh day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate we respect others the community and world needs people who live healthfully by avoiding tobacco alcohol unclean meats drugs and immorality we believe in joy we invite you to be a person of hope hope channel the official television network of the seventh day adventist worldwide church a global network with nine satellites two uplink centers and seven individual channels the Hope Channel network ministers full time in 9 languages 24/7 to every kindred nation and tongue reaching the world's 7 billion through more than 400 cable TV networks, more than 150 television stations, satellite broadcast and the internet in countries closed to Christianity, in crowded cities, to people hostile to the gospel, to your family, neighbors and friends. To learn more about Hope Channel's exciting ministry or to order a Hope Channel dish, call 1 888 393 4673 or log on to www.hopetv.org. You can also write us at P.O. Box 4000, Silver Spring, Maryland, 20914, USA. Be in two. Join the Hands of Hope Ministry, a visionary group of Christians rapidly spreading the gospel to all the world. Every minute of every day. In large crowded cities, in high rise apartments, and in countries where missionaries lose their lives, Hope Channel is there, making a difference and changing lives. After traveling the globe for nearly 40 years sharing the gospel of Christ, I know of no better way to communicate the gospel than television. You can be a hand of hope in giving the gospel to spiritually hungry people. As a Hands of Hope member, you'll receive monthly reports on Hope Channel's global progress, thrilling mission stories on DVD, and a membership card that allows you 10% off all your book purchases at Adventist book centers across North America. So write, call, or visit us online to receive your free Hands of Hope brochure to learn more about how you can make a powerful difference in God's work with the Hope Channel. Before marriage, men seem to be intentional about spending quantity and quality time with their girlfriends. They go out, they do all kinds of things, but once they get married, things seem to change. What do you think needs to happen, Elaine? How do we negotiate time together? I think it's very important for men to understand that after they're married, it's still important for them to spend quality and quantity time with their wives. Wives are concerned that once married, men spend a lot more time with the TV and a lot less time with them. So it's important for men to remember that now that they have wives, they need to spend more time with them. Well, couples need to engage in conversation. Be honest and kind and work it out. Uh, realize that your husband needs to find out how his team is doing, but be kind and nice to each other. You are cordially invited. Every Saturday, Seventh day Adventists around the world meet together to worship God, and we invite you to join us in Sabbath worship. The first part of our worship service focuses on in depth group Bible study. We call this the Sabbath School. The Divine Worship Service features the Bible preaching service led by the pastor or a local elder. The entire service features prayer, enthusiastic singing, music, and fellowship. We extend a warm invitation for you to join us. Jesus said, go. The Hope Channel is obeying. Tell the world now. With the Hope Channel. The Hope Channel is telling the world about Jesus. In every country, every city and village, in every home. 24 hours a day. The Hope Channel. For every woman, there is a call to serve. For every woman, there is a place for ministry. For every woman, there is a need to tell the world. For every woman in the world, there is Women's Ministries. Circling the globe with hope. Hope Channel. I can handle my alcohol. How often do we hear that? Alcohol is changed in the body by certain enzymes, mainly in the liver. So, regardless of the amount of alcohol in the blood, it is metabolized at approximately 10 milliliters per hour. It takes the same amount of time to metabolize one can of beer, one four ounce glass of wine, or one ounce of whiskey. Drinking any one of these each hour will maintain the same level of intoxication. What about associated food and drink advice one hears about? Drinking coffee makes a stimulated drunk. Eating food after intoxication makes a full drunk. Taking a shower after intoxication makes a cold, and wet drunk. The best way to feel consistently healthy and remain in control is to break the habit. You're watching The Hope Channel. Poverty, illiteracy, woman's workload, abuse. For every woman in need, there is comfort and relief. For every woman who needs healing, there's victory. For every woman in the world, there is a call to minister, reach out, get involved. If we touch a heart, we can tell the world. One of the biggest mistakes that people make after a marital breakup is to jump into another relationship far too soon. We believe that it takes two to three years for an individual to work through the hurts of a failed marriage. Examine what went wrong. Perhaps see a counselor and talk through some of uh, what has happened. Uh, admit the fact that you may have some bad habits and work to getting rid of those habits. In addition to getting rid of habits, you need to consider whether or not you've really healed emotionally from the previous relationship and whether or not you're ready to enter into a new intimate relationship with someone else. Seek professional counsel. Allow yourself to go through the process of healing and being ready for a new relationship. A good rule of thumb is to move slowly and carefully with God's help through prayer. hope channel the official television network of the seventh day adventist worldwide church a global network with nine satellites two uplink centers and seven individual channels the hope channel network ministers full-time in nine languages 24-7 to every kindred nation and tongue reaching the world's 7 billion through more than 400 cable tv networks more than 150 television stations satellite broadcast and the internet in countries close to Christianity, in crowded cities, to people hostile to the gospel, to your family, neighbors, and friends. To learn more about Hope Channel's exciting ministry or to order a Hope Channel dish, call 1-888-393-4673 or log on to www.hopetv.org. You can also write us at P.O. Box 4000, Silver Spring, Maryland, 20914-USA. Bringing hope the world over. Hope Channel.